before solving the resultants of force systems, let's define first what is a resultant. A resultant is the effect of a system of forces on a body. The resultant determines the equilibrium state of a certain body or object. If the resultant is zero, then the body is in equilibrium. If not, the body will have a varying state of motion, thus it will create a problem in dynamics. Masosolve natin ang resultant gamit ang anumang pair ng components of forces. So, ano nga ba ang components of forces? For example, in this diagram, point O, ito ang tinatawag na forces Y, and then ito ang tinatawag na force X or F sub X. Yan ang tinatawag na components. At ang resultant nito ay ito, R. Meron tayong formula on how to get the R or the resultant, which is R is equals to the square root of F sub X raised to 2 plus the square root of F sub Y raised to 2. Ang formula na to ay para lamang sa two concurrent forces. Concurrent forces means any forces that passes through a common point. So, katulad nito, ang dalawang force Fy and Fx, passes through a common point which is the point O. So, what if sa mga problems, hindi given ang value ng Fx pati Fy, pero given ang resultant? So, ano yung formula ngayon? So, meron tayong dalawang way on how to find the value of Fy and Fx if hindi given sa problem. Meron tayong tinatawag na angle of inclination. So, number 1, if given ang angle of inclination, ang minimin dito is angle of inclination ng resultant. So, for example, in this diagram, hindi lang natin yung naunang diagram, Y, Fx, and R. Lalagyan natin itong diagram ng angle. So, i-represent na lang natin as theta x. Bakit theta x? Kasi ang angle na to nakalay sa x-axis. Ito naman ang tinatawag na y-axis. So, base sa diagram na to, ano na ngayon ang formula for Fy and Fx if given ang R? So, assuming given ang value ng resultant. So, ang formula ngayon based sa diagram is Fx or F sub x is equals to the resultant cosine theta x. Tapos, ang F sub y naman ay magiging the resultant times sine theta x. So, bakit cosine at sine? Accordingly, ang angle from the resultant to the axis given sa diagram natin is nakalay siya from the resultant to the x-axis, ang gagamitin is cosine. Kapag ang angle naman ay nasa resultant to the y-axis, baliktad naman, ang fx ay magiging sine theta x at ang fy naman ay magiging cosine theta x. Ipapakita ko na lang kung paano mag-iiba ang formula ng f sub x pati f sub y kapag ang theta ay nakalay sa y-axis. For example, sa diagram na to, so ito na. Nirepresent ko ang angle as theta y kasi nakalay siya sa y-axis. Ito ang y, ito ang x-axis. So, ngayon, may iba na ang formula ng f sub x and f sub y. So, to find f sub x, magiging r sine
theta, y, and f sub y magiging r cosine theta, y. So, yan ang bagong formula ngayon kapag maiba ang pwesto ng angle. Meron din tayong formula for theta or the angle of inclination. May mga instances kasi sa mga problem na hinahanap ang angle. So, ang formula nito ay depende sa diagram. So, lalagyan na lang natin to diagram A and diagram B. So, for diagram A, ang formula nito ay tangent theta over equals to f sub y over f sub x. Meaning, kukunin mo muna ang value ng f sub x pati f sub y para makuha mo ang value ng theta, which is tan theta is equals to f sub y over f sub x. So, bakit f sub y over f sub x ang ginamit natin? So, kung matatandaan nyo pa, sa high school, meron tayong tinatawag na SOHCAHTOA. So, doon nanggaling ang formula for theta. So, based dito sa diagram, na kinuha ko lang dito sa diagram A, transfer ko lang dito. So, di ba ang TOA is opposite over adjacent. So, base sa angle, ang opposite nito ay ito, which is equals to f sub y. Same lang yan sila. And then, ang adjacent naman nito ay f sub x. Kaya, adjacent, TOA, opposite over adjacent, which means that fy over f sub x. Now, for diagram B, which is theta y, nakalay ang angle sa y-axis, maiiba ngayon ang formula for theta. Ang formula ngayon ay magiging tan theta is equals to f sub x over f sub y. So, bakit siya nabaliktad ngayon? Dahil yan sa SOHCAHTOA din, sa TOA. So, base sa diagram B, transfer lang natin dito. Andito ngayon ang theta. So, maiiba na siya. So, ang opposite niya ngayon, which is tan theta, ang opposite ngayon is ito yung sa taas. So, which is equals to f sub x. So, ang opposite is f sub x. And then, ang adjacent angle nito, ang adjacent side nito ay this one. So, ang f sub y. Kaya yan, naging tan theta is equals to f sub x over f sub y. So, another way of solving the value of f sub y and f sub x is by given the slope of the resultant. So, in this diagram, lalagay ko na lang na diagram C. Based sa diagram, walang given angle kundi slope ang given. So, kapag makaka-encounter kayo ng mga ganitong klaseng problem, ang unang-unang gagawin niyo dapat ay isosolve ang hypotenuse ng slope. So, ilalagay natin dito, idodraw natin ang slope. Ganyan, which is ito ang 1, ito ang 2. And then, this is the hypotenuse. Kung matatandaan nyo, meron tayong tinatawag na Pythagorean theorem na ang formula is c squared is equals to a squared plus b squared. Applicable din yun siya dito sa ating slope. So, hanapin natin ang hypotenuse. Ang hypotenuse natin ngayon ay ang c. So, c squared. Ang a naman ay ang number 2, which is raised to 2, plus ang b natin ngayon ay 1 raised to 2. So, isi-simplify lang natin the square root of 2 times raised to 2 plus 1 raised to 2. So, ang answer natin ngayon ay the square root of 5. So, ito na ngayon ang hypotenuse na hinahanap natin. So, pagkatapos natin mahanap ang hypotenuse, pwede natin isolve ang value ng fx pati fy. So, ang formula ngayon ng fx or f sub x ay r
So, given ang value ng r kapag ganitong mga problem, kapag hinahanap ang f sub x and fy. So, kung ano man ang given number or value ng r, isa-substitute nyo lang, and then multiply with the x-axis slope over the hypotenuse. So, sa case natin ngayon, sa diagram natin, ang f sub x natin, kung ano man yung value ng r, ilalagay lang dito. Dahil sa diagram natin, walang value yung r. And then times, ang x-axis na slope na minimin ko dito ay ang 2. Kasi nasa x-axis siya kapag makikita mo sa partition plane or sa quadrant nito. So, ang x-axis niya ay 2 over ang hypotenuse naman na sinold natin, which is the square root of 5. So, ito ngayon ang hypotenuse. So, kung ano man yung value ng r sa mga problem na may encounter nyo, imumultiply nyo lang dito, and then makukuha nyo na ngayon ang value ng f sub x. Now, for f sub y naman, so for f sub y, pareho lang sa f sub x, imumultiply mo lang ang resultant or ang r times sa y-axis naman. Y-axis ng slope all over the hypotenuse. So, ibig sabihin, kung i-substitute natin yung value ng slope dito sa formula natin, ang lalabas is f sub y is equals to the value of resultant, kung ano man yung resultant na given sa inyo, and then yung y-axis na minimin dito, ang y-axis slope ay ang 1. Ito. All over the hypotenuse, which is the square root of 5. I-multiply nyo lang, the same lang, and then makukuha nyo na ngayon ang value ng f sub y na pinapahanap sa inyo. So, that's another way of solving the value of fy and fx. Hindi palaging positive ang signs ng mga forces. Pwede din itong maging negative. Kung matatandaan nyo, meron tayong tinatawag na Cartesian plane, which is merong quadrant 1, 2, 3, and 4. At saka may iba-iba din silang mga signs. So, may this one for x, positive, and then negative sides. And y is for positive, the negative side sa baba, negative sa baba. So, ganun din sa mga forces. For example, number 1, kapag ang isang components ng resultant ay nakalay sa quadrant 1, ganitong diagram. So, assuming quadrant 1 ito, so f sub y, sub x, then the resultant. Kapag ganito, ang f sub y, ang value niya is positive. Kasi nasa taas, which is positive sa Cartesian plane. And then for f sub x, positive din. Kasi ang nasa right side ng Cartesian plane ay positive sides. So what if ang forces ay nasa quadrant 2? For example, ganito. Nandito yung f sub y, andito ang f sub x, and then may resultant, which is r. So, kapag ganito ang position ng mga forces, ang f sub y ngayon ay magiging positive ulit. Kasi nasa taas siya, which is the positive side ng y-axis. And then for f sub x, magiging negative ngayon ang value niya kasi nasa left side corner siya ng quadrant, which is negative side. So, paano naman kapag nasa third quadrant ang forces? So, I'll show this diagram. Ito ang f sub x. Ito naman ang f sub y. At meron siyang resultant, which is r. So, ngayon, ang f sub x ngayon ay negative pa rin kasi nasa left side siya. So, ano man ang value ng f sub x, may negative sign siya. Kung 5 man ang f sub x, so maging negative 5 siya. So, f sub y naman, dahil nasa baba siya, ito ay negative. Kaya kung matatandaan nyo, ang upper part ng y-axis is positive,
itong y-axis, ang nasa taas ay positive, sa baba is negative. So, paano naman kapag nasa fourth quadrant ang forces? For example, this force x, f sub x, f sub y, and then r, which is the resultant. So, ngayon, ang f sub x natin ay magiging positive kasi nasa right side siya ng quadrant. And then, ang f sub y ay magiging negative kasi nasa baba siya, which is the negative portion ng y-axis. So, I have a problem here which states that find the value of r given the diagram below. Given ang dalawang f forces component, which is the f sub y but f sub x, given sila, tas hahanapin natin ang value ng r. So, kung matatandaan ninyo, may binigay ako na formula which is r is equals to the square root of f sub x squared plus f sub y raised to 2. So, gagamitin lang natin yon. Ang gagawin natin is substitute lang natin ang value from the diagram to the formula. So, ang mangyayari r is equals to the square root of, since ang 20, which is f sub x, ay nasa second quadrant, which is negative, so ang lalagay natin is negative 20 raised to 2 plus, ang f sub y naman ay positive kasi nasa taas siya, so positive 12 raised to 2. So, ang magiging value ng r ngayon ay 23.32 n. So, gagamit lang tayo ng 2 decimal places. So, ito na ngayon ang value ng r. Newton ang tawag sa n, which is an SI unit. Now, kung gusto nyong i-check ang answer nyo or ang resultant na 23.32 Newton, let's try to find the value of f sub x pati f sub y, assuming na hindi given ang value at saka given ang resultant. So, gagamitin natin ang formula na ginawa natin kanina. So, based sa angle, nakalay ang angle na 30 degrees between resultant pati x-axis. So, ang magiging formula f sub x ay equals to the resultant cosine theta. So, substitute lang natin ang r, which is 23.32 cosine 30 degrees. So, ang f sub x natin ngayon ay equals to 20.20 Newton. Tandaan, huwag kalimutan ang units ng mga given problem kasi pag once hindi mo nilagyan ng unit, mababaliwala yung points mo kasi hindi siya counted dahil walang walang unit yung value mo. So, 20.20 which is also equals to 20 Newton. So, tama na ang f sub x natin which is 20 Newton. So, the same answer. So, for f sub y naman, so, same lang sa ginawa nating formula kanina. So, the resultant sine times theta x. So, ang magiging answer, substitute the value for r which is 23.32 sine theta x which is the 30 degrees inclination. So, ngayon, ang magiging fy ay 11.66 Newton, which is also equals to 12 Newton. So, the same sa given value na 12 Newton. So, tama. Ang value natin, which is value ng resultant, which is 23.32. Another problem is kapag given ang slope ng resultant. So, sa number 2, find the value of f sub x and f sub y.
So, katulad ng sinabi ko kanina, before nyo isosolve ang ganitong klase ng problem, ay hahanapin nyo muna ang hypotenuse ng slope ng resultant. So, for this problem, gagamit tayo ng Pythagorean theorem na c squared is equals to a squared plus b squared. So, ang a natin ngayon ay 4 raised to 2 at saka ang b natin which is 3 raised to 2. So, isimplify lang natin 4 raised to 2 and then 3 raised to 2 square root is equals to 5. So, ang hypotenuse ngayon ay 5. Kaya tama na ang nilagay natin naunang value. So, ang f of x ngayon, or f sub x, kukunin natin ang value nito gamit yung mga nasabi kong formula kanina. So, ang r, f over x equals r, which is 50 na given na, times the x-axis slope, which is the number 4, over 5, which is the hypotenuse. So, ang answer ngayon, the force of f sub x is equals to 40 Newton. And then, for f sub y naman, pareho lang sa f sub x na na-mention ko din kanina, which is r. Ang value ng r is 15 Newton times the y-axis slope, which is the number 3, eto, over 5, which is the hypotenuse. 50 times, which is equals to 30 Newton. So, ito na ngayon ang value na hinahanap natin sa problem, which is the f sub x pati f sub y. Now, to check kung tama yung mga answer natin, let's try checking the answer using the value of resultant. Hanapin natin yung value ng resultant gamit ang mga value ng f sub x pati f sub y. So, solve for r. So, same lang ang formula, which is r is equals to the square root of f sub x raised to 2 plus f sub y raised to 2. So, substitute the value, r is equals to 40 raised to 2 plus 30 raised to 2, which is equals to r, which is equals to 15 Newton. So, therefore, dahil pareho ang answer natin sa given problem na r din, which is 15 Newton, so ibig sabihin tama ang answer natin at tama ang process na ginawa natin. Actually, ang ginawa ko ngayon ay for 2 concurrent forces lang. Ang lecture pati ang given example ay for 2 concurrent forces lang. Iba rin ang pag-solve ng 3 or more concurrent forces. So, abangan sa aking next video ang 3 or more concurrent forces. Ilalagay ko lang ang link sa description. Try to check it out. And if you like this video, please like and subscribe to my channel.